Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so kung hindi ka pwede magnegosyo or kung ayaw sa'yo ng negosyo, ano pong pwede mong gawin para kayo yumaman? Diba? So, ito sinabi mismo ni Dan Locke, sabi niya, hindi lahat pwede sa business. And I believe, may mga tao hindi talaga pwede sa mga negosyo, di ba? Pero lahat naman pwede gusto mag-increase ang income, but you cannot do business, di ba? So ano pa yung pwede mong gawin? So ayan, pag-uusapan natin ngayong gabi, mga pwedeng gawin. Yan, pwedeng gawin. Okay, so pwede pong gawin para mag-increase ang income kung ayaw mong magnegosyo o kung hindi pwede sa negosyo, di ba? Okay, so by the way, sa lahat ng mga nagpapa-shoutout, mamaya na po. Cellphone ko po kasi awa ko, kaya hindi ko kayo mano, pero ni-screenshot ko kanina kasi may mga nagpapa-shoutout. Yeah, so mamaya po, may isa pa tayong vlog after this. Okay, and bago tayo magtuloy, so November 18, sa Hong Kong tayo. So sa lahat ng mga delivers natin dyan, see you. And December 30, nasa Malaysia naman tayo. Kasama natin si Ma'am Izzy. Hello, Ma'am. Ang aking partner. So, we'll be doing a seminar. Back-to-back po kami ni Ma'am. Yan, so, details will be coming out. Pinapaayos ko pa yung poster ko sa aking assistant. Baka bukas makita nyo na yung detalye ng ating pagpunta sa Malaysia. And January, ito, tina-target natin that we can go to Singapore. So, kung taga Singapore ka, mag-message ka na ngayon para sa January. And who knows, sunod-sunod na tayo, monthly, di ba? And December, yan, sa Malaysia naman tayo. Okay, so anong pwede pong gawin para mag-increase ang income mo and eventually you will be get rich, okay? So, kung ayaw mong magnegosyo. Again, bago tayo magtuloy, nililinaw lang natin ang ating advocacy sa buhay o yung ating mga gusto mangyari sa buhay natin, okay? Gusto ko po kayo na mag-increase ang inyong pera, dumami ang inyong pera, because para magawa mo yung mission mo sa buhay, okay? To do good, to be happy, okay? To do good with your family, with your friends, para makatulong ka sa mga tao sa paligid mo. Kaya dapat mag-increase ang income mo. This is the purpose, not for anything else. Alright? So, yan lang lagi natin itinuturo. Okay? Yan naman po yung nasa Bible, Ephesians 2:10. Diba? So, kaya tayo iniligtas ng Panginoon para gumawa ng mabuti sa kapwa. At para makagawa ka ng mabuti sa kapwa mo, you should have the means. Diba? Kailangan meron kang panggastos para makagawa ka ng mabuti. Kasama po talaga yan. Alright? So, that's why it's important that you will increase your income. At paano mag-increase ang income mo? Lagi natin narinig, di ba? Magnegosyo ka, something like that. Pero, may mga tao na hindi pwede talaga sa negosyo, di ba? So, hindi nakapag-negosyo. So, meron kang pwedeng gawin. Number 1, okay? Dapat mag-aral ka ng different skills. Okay? Pwede itong nabanggit ko na sa isa sa mga videos natin. Pero ulitin natin, you need different skills. At hindi basta skills, according to Dan Locke, you should have a high-paying skills. Or yung skill mo, aside from high-paying, ikaw lang meron yan doon sa community mo o konti lang kayo. Okay? For example, in our community or in our province dito sa Bataan, konti lang kami speaker. So, sa pagkaalam ko po, parang 2-3 lang kami dito sa Bataan or siguro less than 10. Sa laki din ng Bataan, di ba? Sa dami na nagpapaseminar dito or nag-invite ng speaker, so konti lang kami. Okay? So, this is a skill na kailangan siya and yet konti lang. So, kaya medyo mataas yung binabayad nila. Di ba? So, kaya nagpapabayad tayo ng mahal. Sabi nung isa sa akin, isang principal, di siguro siya nakatiis. Sabi niya, Dok, di ba't bang mahal mo sumingil? Sabi ko sa kanya, tingin ko kasi yun yung worth ko. Yun yung worth ko as a speaker, di ba? Kasi may fee po ako, like, yung, tina-charge ko po sila ng ganitong amount for 2 hours. So, nagugulat sila, ba't ganun? Save daw kasi, whole day na, parang 3 times pay laki na sinisigil ko. Sabi ko kasi, ulitin ko, that's my worth. Alright? So, kailangan, yan, kasi yun ang tingin mo. Ako tingin ko, that's what I deserve for what I'm going to deliver sa ating mga audience. Okay? Alright.
So, you need different skills. Kailangan may mga skills ka. So, hindi pwedeng wala kang skill. Hindi pwedeng ka-empleyado mo lang. Alam mo yung tinatawag na ka-empleyado mo lang? Yung basta ka lang naging empleyado? Hindi pwede yun. Kailangan empleyado ka na merong iba't ibang skills. Kasi kung empleyado ka lang ordinary, you cannot get rich. Alright? Dapat empleyado ka na may kakaibang skill. Para pagka nagkahanapan ng mapupromote, kasama ka. Para pagka nagkahanapan ng pwedeng bigyan ng incentive, bigyan ng ibang assignment, and you get paid with that, so ikaw ang nakikita. And para yung skill mo din na yan, mailabas mo, magawa mo sa community mo, and you will be get paid. Diba? So, kailangan meron ka pong skill. Napakalaga na meron kang skill. Alright? So, second, na pwede mong gawin kung ayaw mong magnegosyo but you want to increase your income, ito sinasabi ko na mag-iba ng investment or not ordinary investment. Naiintindihan niyo po ba yung sulat ko, mga delivers? Not ordinary investment. Marami kasi tayo naririnig na mga investment. Mga ordinary, for example, yung mga sinasabi ko sa inyo, mga ordinary po yon, like MP2, pag-ibig MP2, mutual funds, UITF, co-op, lahat na yan, these are ordinary investment. Okay, wala pong masama dyan. Ayun nga, as a start, kung nagsisimula ka pa lang mag-invest, so dapat ayan talaga yung ginagawa natin. Okay? Kasi yung mga investment na yan, sinasabi natin ordinary, pero pag ginawa natin po yan, ay tinutulungan niya tayo ma-develop yung habit of saving money. The habit of, getting certain percentage from your salary para ma-save mo po siya. Okay? But these are ordinary investment. And probably, mag-i-increase sa income mo, but cannot make you that rich. Alright? So ano pala ngayon ang pwedeng makapagpayaman sa atin? So, not ordinary investment. Lalabas ka na dyan. So, kung yung mga investment ngayon, sa mga paligid natin, kung yan ang mga investment like stocks, diba, co-op, pag-ibig, wala masama po dyan, ha? Sinasabi ko, wala pong masama. Congratulations kung meron ka nito. Kung wala ka nito, you start it, okay? So, but if you want to explore more, lalabas ka dyan. So, ito yung mga not ordinary investment like Forex. Diba? Foreign exchange. So, ito yung para lang din siya dito sa atin, Philippine stock market, pero lalabas ka. So, mag-invest ka ng dollar or mag-invest ka ng sa international, di ba? So, you go back to my vlog, meron akong pinakita sa inyo, pinakilala isang company na you can start. Medyo mataas nga lang siya, kaya hindi siya ordinary. Ang minimum po ay $3,000. Okay? So, yan yung pinaplano natin na gawin ngayon, okay? So, that's not an ordinary investment that can make you rich because ang ano po niyan, at least 2% po per month. Okay? So, times 12, that's 24%. So, 24% ang pera mo. Kung ba, meron ka ngayong tumataginting na 500,000, ilagay mo siya dito, 500,000. Okay? Times hindi tayo marunong 500,000. Okay, times 24%. 0.24. So, kumikita ka po ng 1 year ng 120,000, di ba? So, that's a lot of money, okay? Kasi, lumabas ka sa ordinary investment. Second, yung mga hindi ordinary, isa pang hindi ordinary investment, okay? When you buy real estate, okay? Pag bumili ka na ng mga lupain, ng mga property, di ba? Then, ibebenta mo siya or i-convert mo sa mas maganda. Kung halimbawa, ordinary nga lang yan, mga lupain. So, gagawin mo siyang mga residential lot or gagawin mo siya mga mga stall, apartment, kung ano man, tapos ibebenta mo. So, hindi siya ordinary investment. Then that can make you rich. Di ba? So, eventually, mga 5 years lang yan. Bababawi mo na lahat ng mga expenses mo. Alright? So, ito yung tinuturo natin na doon sa lahat ng mga parang feeling mo, you're not into business, o yung negosyo ayaw niya sa'yo, pwede mo po itong gawin. Okay? Pwede natin itong gawin. 2 things na pwede mong gawin. You develop different skills, particularly the high-paying skill. Okay? Second,
lumabas ka sa ordinary investment. Madaming investment outside natin, mga ordinary, pero walang masama dyan. Okay, gawin natin yan. Pero merong mas higher. Okay? So, kung gusto mo magpa-coach sa akin, Doc G, gusto ko sa not ordinary investment. Okay? Hindi kita tuturuan hanggat wala ka sa ordinary investment. Okay? So, tuturuan ko lang po kayo kung magsisimula muna tayo dito. Okay? So, if you need career coach, like gabi, meron tayo from Korea. May natapos na rin tayo from Saudi, natapos tayo from Japan. So, marami na rin tayo na coach, personal coaching. So, you just message me sa aking number, 0939-525-4311 or sa aking FB page, FB account. Pwedeng online, pwedeng personal nyo po ako makausap. Lalo doon sa mga OFW na uwi dito sa Pilipinas so that I can help you kung anong gagawin nyo sa inyong mga salapi. Okay, sa mga hard-earned money. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!